Ano mo ato boy? Manta na yung intro ano ba? Amo tong ita. Ano tuguro ta? Tara. Ay sa basig. Dagan tao nito. Ang bagdala pagbato. Tara. Para nalagay mga geron. Rigid ni ron. Gani. Unsi gani pilong ni pataka raw ka. Ang gusto mo muna ito ko toy kapoy ana. Ano? Uy, neklaban no. Sumay. Tara. Laban ba? Ring-ring. Sige, ano ka lang nagiring? Gambay, sumay ka. Ano lang ikaw? Sige na to. Anong kailangan kong gawin? Michael Lausa. Shout out ko sa mga bagong vlog ron na murag mga chikitay dagat kayo.